Hello mga kakusina! Welcome back to my channel. My name is Pia Besmonte at ito ang kusina ni Nenoy. Today is May 12, 2020 at ang video natin for today, as you can see, magluluto tayo ng dalawang seafood dishes. Ito po ay ang buttered garlic seafoods and yung isa ay seafood pasta. Nag-decide ako na dalawa ang gawing dishes for today kasi sayang naman yung pagluluto ng buttered garlic seafood kasi pwede pang makapag-produce ng isa pang dish which is yung seafood pasta. Dalawang putahe for today is because we are celebrating our 15th wedding anniversary ng aking husband. Also, couple of days ago ay nag-celebrate naman tayo ng Mother's Day. So, sa lahat ng mga nanay dyan, Happy Mother's Day, belated Happy Mother's Day sa inyong lahat or sa ating lahat. And lastly, 2 days prior to that, which is May 8, 2020, nag-celebrate naman ako ng aking first anniversary as a YouTube content creator kasi dun ko in-upload yung first video ko na no-bake baked macaroni. Yun, kung gusto niyo pong balikan, feel free na balikan po yun. And very thankful din ako kasi hindi magiging posible ang video na to kung wala yung mga online sellers na nagde-deliver ng mga meat, ng seafood, ng mga gulay, sa mga bahay-bahay. So, very thankful ako dahil meron tayong ganun. Affordable naman yung mga seafood na na-order natin. Sobrang bait nung nag-deliver at pumayag siya na i-deliver ito today in the morning para fresh ang mailuluto natin mga pagkain for today. Kung ikaw ay hindi pa subscriber ng channel na to, please be a certified kakusina by clicking on that subscribe button at i-click mo na rin yung tiny bell para notified ka sa mga susunod pa na mga videos. Please let me know your thoughts about this video by putting your comments below. Welcome din ang inyong feedback, suggestion, at mga requests na pwede natin gawin sa channel na to. So, umpisahan na po natin ang pagluluto ng ating buttered garlic seafood and seafood pasta. And here are the ingredients.